ko! Aray! Nahulugan pa ako ng... Ito no? Yes. Ito ka lang medyo ito. Balik ako. Dapat ka talaga nagkuha tayo ng ano ro. Nagkuha tayo ng gunting. Oh, yee! Look at that. Hi everybody! I'm with Sarah. We're here at DIMAMAY's farm. So relaxing, enjoying because we're out from the city. Ito yung mga pagkakataong i-enjoy ang fresh air. Oh, along with some chickens there. Oh, daming chickens. Di ba nak? Si Sarah nag-enjoy. Si Sarah kakakalakad. Nag-inom na rin kami ng fresh buko. Okay. So, yun. Hi! Say hi! Say sa vlog na. Hi! Oh, marunong na siya mag-hi. Owe wasay at? What's that? I don't understand. Hindi pa nakakakita ng corn. So, yan yung tsura ng corn. Ay, marami for harvesting. Oh. Tingnan mo, Rod. May mga ano for harvest. Ako lang. Ayan. Uy, sige lang. Ako lang magamit, anak. Mag-bleach, mag-buko. Ang iba, ninumun ako juice. Guys, alam niyo ba kung ano itong nakikita niyo ngayon? This is a cotton tree. Akala ko ang cotton is mababa lang plant siya, hindi siya tree. Tree pala siya, dul-dul guys. Ayan o. So, lapitan natin. So, ayan. Galing Rod, grabe, first time. Kabalo ko sa cotton na plant. Ayan, oh, ito. Yan, so hindi pa siya ano. Yan yung kanyang bunga, brown dapat. Diba? Rod. Oo nga, sa unlan, oo. Oo nga. Ayun, Rod, oh. Meron dun, oh, sample. Ayan, oh, yung mga cotton, oh. Brown. Sayang, no, kung may brown ka na. Pwede na kaya na. Brown
gani alam ko brown. So, ayan yung output, guys. Yan, cotton. Oo, ayan. Pala sa pili dati. Yan talaga, halalingaw. Ayan doon, oh. Yan, oh. Ayan, oh, cotton. So, yan yun. Yan yung output. Grabe. Oh my gosh. Sa galing. Right, guys. I'm here at the second farm. Kadugtong nung kalamansi. Ayan. Free range. Free range chicken raw, di ba? Native pa. Ganyan talaga ang native, mahaba. Or ibang variety ng native chicken. So, isa ito sa ano, guys. Isa ito, mag-ulit na lang ako. Grabe, nag-video kami din ako live. So, yan yung isa. Tapos, punta kami doon. Babe, buti marami kayong chicken dito. Ano yan dyan sa kanila? Sa inyo din yan. Ano yan dyan? Ang itanin? Mais. Ah, mais. Ayun ang crop nyo dito. Yes, mais or kasama. Nice. Wow. So, by age, Rod, ginahiwa-hiwalay na ni ano? Tama, di ba? Ano na namin siya? Ina yung gatuloy. Pwede pala ganyan lang, no? Kaunan mo na nila sa Kahit ani. Nice. So, damo lang pala ang ginapakain, ana. Ay. crack corn. Oh, as in. So, ito naman. So, kung napapansin nyo, guys, oh, iba-iba yung kanyang age group. Medyo masikip sila dito, Ron. Nice. Mag-away siya. Oh, Lahi ko itong iba. lingaw, no? Makaon siya ako na siya. Mga ng lakaw-lakaw. Kaya mapakain tayo mamaya, Rod. Sige. O sige, ikutin pa natin yung iba. Rod, ano ginagamit nyo sa mga husk nyo? Yung mga ganito. Bagol, ginasunog sa ba? Uy, ano to dito? Parang ano no? May itlugan yan dyan, no? Pagpapit sa uling di ay siya. Pagpapit sa uling. Itlugan yan dyan, no? May lalaki mo. Kasi merong... Hindi siya kapag Nice. Nice. Oh, di ba free range chicken mo siya? Mas guys, oh, tingnan nyo itong dwarf coconut tree na to, di ba? Super ikse, super baba, tapos namumunga na siya. So, yan yun. Sige, lapit ako ha. Wow. Mabango, Rod. Ano yan? tanong siguro. Meat? Mas maganda sa inyo. Wala. Ayan o. Oh. Diba? O, abot ko lang yung coconut tree. Grabe. Ayan o, ang daming coconut tree. Tapos kung sayang hindi nyo naamoy, pinaamoy ako parang mint herb. Ano talaga yung ilok? Nasanay namang gusto siguro ko siya. May something, may herb. May herb na ano ba, naamoy ako. Ah, grabe yung chicken nyo. Kadami ng chicken pala na ron. Nakapadami na pala talaga kayo ng chicken. So, nakapura. Chicken. Nakot ba din yung nagasto, no? Pero hindi pa din lahat kasi parang gihati yun lang. Oo. You're right. Plus may kalapati pa sila. Dali ka. Balik na tayo doon. Okay, no farm. So, corn, may coconut. Wow! What are you ano pa? Dreaming. Mangga siya. Timing nga nag-harvest. May mangga kayo? Saan? Doon? Sa sunod, pag mag-harvest kayo. Kahit hindi kami mag-harvest. Ayan! Kita nyo kalapati, oh. Ay, gusto ko yung kalapati. Ayan, guys. Daming kalapati, oh. Okay, for those who are looking for a white pigeon, they're actually selling here at this farm sa mga gustong ng wedding, ganyan. Siyempre, minsan nagpapalipad ng penguin. So, meron dito, nagbebenta sila.
Pigeon. Sorry! Ay! Saya-saya! Yun sila. Yun na mo. Wala pala, hindi pala penguin, pigeon. Sorry naman. Wala nga pala tayo sa Antarctica. Ano masasabi mo sa farm? Diba no? Meron silang kuya, ganyan. Ay, ito siya. Pakain tayo ulit. Konti lang. Siya, magandang food na. Ako po nagpakain ng dog na. Asa naman ang chicken? Uy, ang bata na gamay! Ayan na. Ayan. Piling nila magulo mo na sila kumain. Kabalupod sila sa ilang routine, no? Pakaon. Sayang, wala ka nagpag-video. Ay, nakakuha man day ka. Pasanin mo sa kuha. Ito lang eh. Gamay lang. Okay na, Roy. Saan? Ay, dyan. Magpakain ka dyan. O, dyan, pwede na yan. Alright, so, we'll see feeding time ng mga free-range chicken. Yung chicken mo, may variety, Roy. Kasi parang isa lang, kasi mahaba yung leeg. Ano tawag? Shamo? May iba kasi hindi naman mahaba yung leeg, di ba? Ay, nice. Daghan na po siya. Kaya yung mga ilang months na ito, Roy, yung ganito. Hinahiwa-hiwalay ni mo, no? Partner. Nice. Magkano din ito? Saan kayo? Sa SRP ng market. Hala, ang ganda ng pig yun, oh. Baltic rod. Sayang, hindi natin makita yung maliliit. Ayan, oh, may mga maliliit na chicken here. Ube? Saan? Manulan ako eh. Alright, bye-bye for now.